Bago umalis. Views pa. Di pa yun.
Tapsilogan. Mura-mura dito, 90 pesos, 100 pesos yung mga. Yeah, pakita ko. Oh, di ba? Kamumura. Oh. Stanley Rice and Drinks na. Oh, ha? Yan sa Lola's Tapsilogan. Tayug. Ang sinama. Inasal. Sour. Kaya oh. Yun nga, may cover din yan na ganyan. Yung bag na yan, nalaglag nun. Pagdating ko sa Umingan, wala na. Sa Umingan mo lang ako. Rapping na, rawing na. Tatlo na lang kami na wala sa Gino at Alvin. Yeah. Alright. Ha, so we're gonna. So yun, minute natin dito si Brian, kapatid namin. Brian, Engineer Brian Buado. Siya yung taga rito. Nung kinasal siya, diyan kami nagstay rin, yung sa Ave Homes. Ganda rin ng place at mura siya. 4,000 lang yung good for 6 na room. Meron siyang 2 rooms. First room has 2 single beds. Second room has a double and a queen yata yung isa. Basta yung malaki. Ayan. So papunta na tayo, pauwi na tayo ng Baguio. It's already 11:07 and as per Google Maps, it takes 2 hours and 7 minutes to reach Baguio City from here, from Tayug, Pangasinan. So Cannon Road pa rin tayo. From Tayug, daan tayo Santa Maria and then Asingan. And then from Asingan, Binalonan ang labas natin, MacArthur na, MacArthur Highway. And sa MacArthur Highway, Binalonan, Cosorobio, Season. Sa Season, hihiwalay na si Kuya Ran kasi punta siyang LU. Punta sa San Fernando kami sa Baguio. Yung dalawang kasama pa natin, si Alvin at saka si Gio, na una na kanina kasi may hinahabol silang oras. Nauna na silang umuwi. Kita-kita na lang kami sa Baguio. Bypass Road. Dito rin tayo dumaan kahapon. Farmlands and stuff. Ito sa our visor. Nakuwing. Turn right here.
Diretso na si Kuya Dan eh. Oo. Andyan din. Oops, stop over. Stop over. Yes. Ah, 1 o'clock, ha? Sige, ingat ka. Oo.